when your face is before me, I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or will know you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine when that day comes and I find myself standing in the sun. I can only imagine when all I would do is forever worship you. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Yeah, yeah. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Oh, in awe of you be still. Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Yeah, yeah. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah. I can only imagine. I can only imagine what it will be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Oh, in awe of you be still. Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak all? I can only imagine. Yeah,
can only imagine. Yeah, yeah. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, yeah. I can only imagine. Yeah, yeah. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, yeah. I can only imagine. Almighty God, the great I am, immovable one, omnipotent, powerful, awesome Lord, victorious warrior, commanding King of Kings, mighty conqueror, and the only time I ever saw him run was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son, come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He caught me by surprise when God away. The day I left home, I knew I broken his heart, and I wonder if things could ever be the same. Then one night, I remember his love for me, and so down the dusty road ahead I could see it was the only time. It was the only time I ever saw him run, was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son, come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" I saw you run to me. He took
the day I left home. I knew I'd broken his heart, and I wondered then if things could ever be the same. Then one night, I remember his love for me. And so down that dusty road ahead I could see it was the only time. It was the only time I ever saw him run. Was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son, come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" I saw you run to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son, come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He called me past her eyes with that way. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi kataniagan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi kataniagan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi karangyaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod,
sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala na katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nakukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tubang ligaw. Hindi alam magpatutunguhan, at sa'yo pagbabalik. Bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tubang ligaw. Hindi alam magpatutunguhan, at sa'yo
bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya mababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pagabayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya mababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas ko, na hindi pa dinana ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa Siyon. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaranas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa Siyon. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, maraming pagsubok ang iyong naranasan, subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa Siyon. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay libos ng kadiliman, lakas niya'y sa iyo. Kung tatuwagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang
buhay ko. Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo, ang buhay ko, laan sa'yo. Hindi hanggang timpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit durian. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako daw ay bulag at parang nababalik na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi hanggang timpala ang aasahan ko. Hallelujah. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit durian. Pag-ibig ang tanging sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O
sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisip mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay. Upang araw-araw sa iyong pagkabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong maghihik sa pagtutuwid mo't paglihinig. Ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin
sinuring di kong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan ko ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Dinig akong lutasin nuring di kong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan ko ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sasabi, saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y nasa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging maniwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin, Rinal. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Magmulanan, makilala ka. Ang buhay ko'y anong sigla. Magmulanan, nagkabog kita. Ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakilangan, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinahon ko mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong tinago.
bagaikan titikku petunjukmu sedang indah bagi hidupku. Oh Kristo, ku ada kehilangan hidup yang bersih, tak bisa melihatmu. Shout it louder than before, let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. I wanna sing a new song. Shout it louder than before, let the whole a song of praise, a song for all of the witches. Let the whole earth sing, the whole earth sing. There is a place we can seek His face, where Jesus and presence, that's by His way. Sound, I hear it all around. Worship is rising and people crying out. I wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the witches. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Hallelujah, hallelujah, sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the witches. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Louder than before, let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the witches. Let the whole earth sing, the whole earth sing. My strength whenever I am weak, my hope, everything I need. He's more than life to me. Jesus is my peace, shelter from the storm. He's all my heart is longing for, the one that I adore. Jesus is, yeah, He is the truth.
He's the Prince of Peace, King of Peace, Lord of Lords, everything. Mighty God, Son of Man, Holy One, the great I am. He's the Prince of Peace, King of Kings, Lord of Lords, everything. Mighty God, Son of Man, Holy One, the great I am. Jesus, we worship you, Jesus. He's the Prince of Peace, King of Kings, Lord of Lords, everything. Mighty God, Son of Man, Holy One, the great I am. He's the Prince of Peace, King of Kings, Lord of Lords, everything. Mighty God, Son of Man, Holy One, the great I am. Jesus, Jesus, King, Jesus, King, Jesus, King. Oh, si Yesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagsi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na ibig, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagsi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen, amen.
Yesus, pilihan ng diablo, pinalaya ni Jesus, pilihan ng diablo, pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema hinarap sa trono ni Jesus, lahat maaayon, hallelujah. Nagkatuwang ibo, kahit sinabago, mayroon pa rin silang awit. Paano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtuwala ng lubog. With the Holy Ghost and fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire, keeping me alive. There is Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Chris Jesus. Maraming salamat sa ating mga Panginoon. Amen. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. It's a great day, another great day for us to worship the Lord. Yan po mga minamalay isang pagpapala sa bawat sa atin. Muli tayong magkasama-sama sa araw na ito upang ating pasalamatan, dakilain ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But before that, mga minamahal, sa kapitulutan ng ating pong beloved Lord Preacher, ako babatiin sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, pag sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ipinangunahan po natin pong ginagalang at minimalibang lista, Beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Praise the Lord. At dito po sa San Carlos City, Pangasinan, ay talagang pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Even all other outreaches ng ating pong banal na gawain, mga minamahal, ay lubos na pinagpapala ng ating Diyos na buhay. Sa pandalangin, siyempre, ng ating ginagalang minimalibang lista, Welde Estrada Almeda. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po natin pong beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, sa kanyang mananak, ating beloved Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. At sapagkat punong-puno tayo ng mga schedules today, mga minamahal, ang araw ng linggo ay talagang naghahabol tayo ng oras, parang napakabilis. Amen. But we really have to start, and the next portion, mga minamahal, ang sunod na bahagi ng ating pong banal na gawin sa araw na ito ay ang pagkikinig ng mga buhay na patotoo. Ito yung mga testimonies of Jesus lodged sa bawat anak ng Diyos upang ating ihayag sa kongregasyon ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ating pong mapapakita dito mga minamahal kung paano totoo ang ating mahal na Panginoon. That every time we have problems, that every time we have some troubles in our lives, mga minamahal, mayroon tayong Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus na matatawagan sa oras ng kabagabagan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At aking po pinaganda mga sumusunod na nakalaina po dito mga minamahal upang magayag ng kanilang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating pinaganda, ating beloved brother Marlon De Vera, sa ating pong beloved sister Elisa Mundacruz,
At hindi po pinaganda ang ating mga kapatid, beloved brother George Bigaong, ang ating beloved sister Lina Perez, at ang ating beloved elder, brother Alvin Reyes, at ganun po sa ating pong beloved sister Miriam Misal. Amen. Sila po ang ating pong pinagpalang mga kapatid na maghahayag ng kanyang pasalamat sa pamamagitan ng mga patutuo sa araw na ito. Niling lamang po na sila po ay magsipaganda para sa ating pong papapasalamat. Amen. Lahat ng handa makinig ng mga patutuo, pumalakpak muna ng malakas sa ating Panginoon. Amen. Dapat ang mga anak ng Diyos, all eyes, all ears, all heart, all mind, dito po sa ating pong banal na pulpito upang mapakinggan po natin na mainam ang mga himala na isi-share ng ating mga kapatid, ibinigay ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo na po ituloy-tuloy na po maminamala. Kina po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Marlon De Vera, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved sister Elisa Mundacruz, ating beloved adult choir, likewise ay ating din pong pinaganda for their special number. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinapataas na pagpuri, pagluluwalhati, pagdakila, pasalamat, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pula. Praise the Lord. Amen. At dobling paggala, pagbati ng isang magandang umaga sa ating beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda. At lagi po natin inaalala ang mabawal turo nila isang aral po minabal kinagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila po mga beloved children, sa ating po minabal na magkagawa sa dakong ito, sa ating po minabal na elders, sa inyong mga po datihan man, sa mga bisita, sa ating mga kapatiran, sa mga baguhan ating kasama through Facebook Live o sa YouTube Live po, mga minamahal isang magpalang magandang umaga o magandang Praise the araw Lord, sa amen. bawat sa atin. Praise the Lord. Salamat sa mahal na Panginoon. Tunay nga mga minamahal nung ako po hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon, ako po may karamdaman skin allergy po. Allergic po ako mga minamahal sa anumang seafoods po mga minamahal. Partikular na po mga minamahal dun po sa hipon po mga minamahal at yung pumupusit mga minamahal. Kapag ako'y makatikim lamang noon, mga ngati po ako mga minamahal yung aking katawan at kapag ito'y kinamot mga dahil sobrang katimawin, magkakasugat-sugat po mga minamahal nung ako'y pumapasok sa paaral nung ako'y kuleyo mga minamahal hanggang 5 tabo lamang po aking may pangligo sapagkat napakahabdi po mga minamahal nung aking sugat mga minamahal dala nung aking allergy na itong mga minamahal. Subalit, salamat sa mga Panginoon na ako ay masiran mga minamahal. Nung ako pinag-aral mga minamahal, sabi nila ang Diyos na pinaglihan ko dito sa Jesus Miracle Crusade, Diyos na nagpapagaling, Diyos na buhay. Hallelujah, di kisalat Diyos na liligtas. Alam niyo mga minamahal, nung ako po'y dumalo ng Merkulis po yun, ang ginawa lang po namin mga minamahal, pumalakpak, umawin, magpuri sa mga Panginoon, ang aking tagapanin butis po sa tubig sa pangalan ng Panginoon, mga minamahal, yung aking karamdaman, mga minamahal, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Salamat sa mga Panginoon at ganyan din mga minamahal, isa sa aking pinsan noon, mga minamahal may pasma po siya mga minamahal. Yung kanyang ulo ay laging napakabigat, mga minamahal, kanyang likuran bitis, sobrang nananakit daw mga minamahal, kaya mas gusto niyang nakahiga na lamang mga minamahal. At kapag siya kumain, isusuka niya lamang din yun agad mga minamahal, nawalan siya ng gana at unti-unting nangayayat po mga minamahal hanggang sa ilang beses nang dinala sa doktor, subalit hindi po nila malaman yung kanyang karamdaman mga minamahal. Kaya lumapit na rin siya sa albularyo mga minamahal, subalit talagang nariyan, hindi niya po natamo ang kagalingan mga minamahal. At sa kahabagan ng mga Panginoon, hindi man karapat dapat mga minamahal isang gabi, ako po ginamit ng mga Panginoon, akin po siyang sabi ko, Kuya, try niyo pong dumalo doon sa Jesus Miracle Crusade, sa Maparlaw, Paypay, Along Palaming Road. Ang Diyos namin nakilala doon, ang Diyos, ang mahal na Panginoon ay buhay, naghihimala, nagpapagaling at higit sa lahat, nagliligtas. At nariyan, mga minamahal, aking sinil lahat ng patutong ating uusapan rito, mga minamahal. At kinabukasan, linggo mga minamahal, siya po dumalo mga minamahal, siya po ay nakiisa at ang ginawa lamang niya mga minamahal, yung ating ginagawa, pumalakpak, umawit, magpuri sa mahal na Panginoon. At nariyan mga minamahal, after ng mga gawain, mga minamahal, after na matanggap ang mahal na Panginoon, tinanong ko po siya, sabi ko, Kuya, kumusta ang inyong kalagayan sa oras ito? At sabi niya, kinuwento niya nga mga minamahal na kapag nasa tahanan siya, mas gusto niyang ihiga lang ng ihiga mga minamahal dahil nanghingi na siya mga minamahal. Subalit nung narito daw siya mga minamahal, nagkaroon daw siya ng kalakasan mga minamahal at nariyan nung siya ay nagutom mga minamahal na bagamat
inisip niya nung una na baka sa bahay, ganun din, isukan niya lamang yun. Nung siya ay nagutom dito mga minamahal, naparami ang kanyang kain, ang sabi niya, nabusog ako at hindi ko yun isinukan, sabi niya. Kaya sabi ko, tunay na unang dalo niyo pa lamang, pinakita na kayo ng himala ng Panginoon, ang kanyang pag-ibig siya'y totoo. Diyos na ang pinaglingkod sa meresyon ito. Kaya salamat sa Panginoon sa kanyang kabutihan mo minamahal kapag atin siyang ibinabahagi sa kanila mga hindi Praise the kailanman Lord, tayo ipinahiyan ang Panginoon. Amen. Salamat sa Panginoon mo minamahal na dati-rati din grabe ang pagpipigil din ng aking mamahal sa buhay mo minamahal na dumalo sa gawain ng Panginoon, partikular na pag-overnight. Yamang di pa po nila nalaman ang kahalagaan ng paglingkod sa kanilang pag-aalam, mga minamahal. Ako kanilang pauwin, mga minamahal. Ako'y kanilang tatawagan, i-text po, mga minamahal. Subalit, salamat sa Panginoon. Walang matigas na puso, mga minamahal, kapag hindi po ng Panginoon. Sa kahabagan ng Panginoon, yung aking mamahal sa buhay, mga minamahal, unti-unti po talagang tinawag ng Panginoon. Lahat po sila mga minamahal ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Salamat sa ating Diyos sa buhay, mga minamahal. Sa dati-rati ako'y hinadlangan nila, subalit ngayon mga minamahal, kami po'y pinintulutan nilang makapaglingkod sa mga Panginoon. Kaya salamat sa mga Panginoon at gayon din aking pinapasatan sa mga Panginoon mga minamahal. Nung ako po'y mag-take ng licensure examination for teachers mga minamahal, hindi na po ako umati na ng mga review center, hindi upang pabayaan ang aking sarili mga minamahal. Bagkus mga minamahal, madalas kasi ng available na schedule lang po mga minamahal kapag mag-review ay Sabado at Linggo mga minamahal. Ang pinaisip ng mga Pinoon nung time na yung mga minamahal ay kahit anong gawin ko mga minamahal, hindi ko naman matiyak kung ang mga tanong na aking review ay lalabas doon mga minamahal. Subalit nariyan mga minamahal ay kung paanong yung mga kapatid natin dito nagpapatotoo mga minamahal. Sabi nila ang kanilang ginagawa sa sila mag-review, magbasa ng salita ng Panginoon. Ang iba nga mga minamahal, kinabukasan ng kailang exam, pero sila pa yung nag-overnight mga minamahal. Nag-request po mga minamahal ng backup prayer po mga minamahal. Dahil alam po natin sa Diyos mga minamahal ay kayang-kaya tayong samahan, gabayan, tulungan ng mga Panginoon. Nung examination day namin mga minamahal, ang dala ko lamang Biblia mga minamahal. Sa tuwing may pahinga kami after ng ilang subtest mga minamahal, yung iba ginagamit nila upang magpahinga, mag-review. Subalit, ang iyong banglikod mga minamahal, pinaisip mga Panginoon, magbasa nito ang salita ng mga Panginoon sapagkat sa kanyang salita may kapangyarihan. That's mga right, minamahal. amen. Hallelujah. At nariyan, after 2 months mga minamahal, nang mai-release po ang result, isa po ako sa kinahabagan ng mga Panginoon, Praise isa po the- ako sa ipinasa ng mga Panginoon ayon sa kanyang kalooban, kahabagan mga Hallelujah. minamahal. Salamat sa ating Diyos na buhay. At nariyan din mga minamahal, year 2018 po mga minamahal, ako po ay nagkaroon ng karamdaman sa aking bagang mga minamahal, ako po ay nagkaroon ng TB mga minamahal, subalit hindi ko po alam na TB yun mga minamahal. 2018 February mga minamahal, ay ako po ay dumura ng dugo mga minamahal, hindi ko alam na senyalis na yun mga minamahal, dahil ang akala ko lang ay siguro sa aking pagtuturo ay napapagod yung aking lamunan at inom ako ng malamig na tubig, kaya yun lang ang aking akala noon mga minamahal, na dito lang sa parte na akin lamunan yung nagkos ng panugo na yung mga minamahal. Subalit hanggang sa paglipas ng ilang mga buwan mga minamahal, talagang naramdaman ko yung pangayat mga minamahal. Time to time ako po inuubong mga minamahal. Kapag ako'y magsalita noon mga minamahal, sa loob lamang ng 1 minuto mga minamahal, talagang paputol-putol at mas madalas po mga minamahal ang aking pag-ubos sapagkat kinakapos po pala ako ng hangin mga minamahal. Yung aking baga punong-puno ng plema mga minamahal, hindi ko po alam. At kahit ganito ang panahon mga minamahal na mainit po mga minamahal, mas gusto ko laging naka-jacket mga minamahal dahil pakiramdam ko ako'y laging nilalamig po mga minamahal. At kapag ako'y maglakad po, magmula rito lamang mga minamahal hanggang po dyan sa control mga minamahal, hinihingal na po ako mga minamahal. Kahit wala akong binubuhat mga minamahal, ako'y nahihirapan po mga minamahal na huminga. At nariyan po mga minamahal na ang pinaisip na lang ng mga Panginoon mga minamahal kung paano ating mga kapatid dito nagpapatotoo, nagpapatuloy bagamat may kanya-kanyang problema, pagsubok mga minamahal, sapagkat alam natin na Diyos mga minamahal ay kasama natin at nalalaman niya ang ating pinagdaraanan. Ang sabi ko, bahala ka na mga Panginoon kung anong iyong kalooban mangyari ayon sa iyong kalooban mga Panginoon. At nariyan mga minamahal na talagang hindi nagtagal po mga minamahal, November 18 po mga minamahal, talagang mas grabe po yung aking naramdaman mga minamahal. Subalit, nariyan sa kabagal lang ng mga Panginoon, dumalo lang ng dumalo dito mga minamahal, nagpupuri, umaawit,
sa Malapaynoon, nariyan mga minamahal sa sariling kaparaanan ng ating Malapaynoon mga minamahal. Hindi po naglaong mga minamahal yung aking karamdaman po mga minamahal. Pinagaling ng Malapaynoon mga minamahal. Amen. Salamat sa Malapaynoon sa oras ito mga minamahal. Talaga nariyan tuloy-tuloy ako'y nagsasalita at alam niyo po mabilis sa aking pagsalita, subalit hindi na po ako inubos. Salamat sa Malapaynoon. Patunay nga ako po'y kinahabagan ng Malapaynoon. Pinagaling ako ng Malapaynoon. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At ito rin din, mga minamahal, na taon na ito, mga minamahal, ang akin din pinapasalamatan sa Malapaynoon, ang pagpapalang ipinakamahal kami nagkaroon ng supli na aking mahal sa mga minamahal. At gayon din ang normal delivery niya po ng panganak mga minamahal, sapagkat nariyan po alam naman natin sa mga nagdadalang tao mga minamahal, totoo ang sabi ng Biblia mga minamahal, sa panganak mga minamahal, hindi po talaga yan biro mga minamahal, maaring mairaos po mga minamahal matagumpay o maaring mapahamak po ang ina o yung bata mga minamahal o kapwa silang dalawa mga minamahal. Kaya salamat sa Malapaynoon, bagamat nung time na yan, mga minamahal, ang aking mga asawa, maghapong walang kain, mga minamahal, pero salamat sa kalusugan na ipinagkalom ng Malapaynoon, magmula ang kanyang paglibro, mga minamahal, ng umaga ng alas 8, mga minamahal, inabot niya ng madaling araw ng alas 12, mga minamahal, at muntikan na talaga, mga minamahal, na cesarean session siya, mga minamahal, sapagkat, sabi ng doktor, no power, kahit anong pag-iri niya, walang nangyayari, mga minamahal, dahil sabi niya, ay isa pa palang naging problema ay hindi pala ito nag-almusal, nagtanghalian at naghapunan mga minamahal. At alam nyo mga minamahal, talagang ang paralangin namin na aking beloved mama sapagkat sila ang aking kasama sa ospital. Sabi namin patuloy na bigyan ng Malapaynoon ng kalakasan na aking mga asawa, bigyan ng pagtsatsaga yung doktor po mga minamahal, kayo kanilang mga assistant po mga minamahal. At sa kahabagan ng Malapaynoon, hallelujah, 12:18 ng madaling araw po mga minamahal, ay nanganak po mga minamahal aking mga asawa, normal delivery po mga minamahal. Salamat sa ating Diyos na buhay. Sa panahon na tayo po mga minamahal ay humingi ng tulong sa Malapaynoon, kailanman hindi tayo binibigo ng Malapaynoon. Amen, hallelujah. At gayon din mga minamahal, na wala pang isang araw mga minamahal, yung aking malang nakakitaan nila mga minamahal ng karamdaman po mga minamahal, sapagkat hindi normal na ang sanggol kapag umiyak ay mangitim mga minamahal, dapat ay namumula ang sanggol kapag umiiyak mga minamahal. At subali yung aking mahal na mga minamahal, kapag siya'y umiiyak, nangingitim mga minamahal, yung kanyang oxygen level po mga minamahal sa kanyang katawan, bumababa po pala mga minamahal. At nariyan po mga minamahal na nung kami kausapin ng pediatrician po mga minamahal, sapagkat sabi nga nila hindi yun biro. Sabi nila within 24 hours po mga minamahal, kailangan ang bata po mga minamahal talagang magawa ng paraan mga minamahal ng solusyon. Subalit nung makausap din namin yung mga minamahal, yung sinabi nila kung saan namin dadalhin na mga minamahal sa Region 1 po mga minamahal, ang sabi din ng doktor, ang solusyon lang na nakikita ng dapat gawin ay tubuan yung aming mahal anak mga minamahal sa kanyang bibig patungo sa kanyang baga. It's either po mga minamahal na manually o mechanical pumping po ang gagawin, tutulungan yung kanyang baga na maging normal yung oxygen level po mga minamahal. Yun ang kanilang nakitang solusyon lang po mga minamahal. Subalit ang sabi ng doktor ay kung gagawin din yun ay hindi namin mas matiyak ang kaligtasan, sapagkat sa murang edad nga ay ganun ang gagawin, mas maaring ikatigil na pagtibok ng kanyang puso at siya'y mamamatay. At ang dugtog pa ng doktor mga minamahal, kapag nangyari yun, kasagsagan pa ng COVID that time mga minamahal, talagang nariyan mga minamahal na sabi nila talagang hindi maiwasan, siya po ay i-COVID test po, at kung malaman na siya po mga minamahal ay isang COVID patient po mga minamahal, automatic po ikikremate nila yung aming mahal anak. Ang naramdaman lamang namin noong oras na yung mga minamahal, talagang grabing nakalulungkot na gayon na lamang mga minamahal. Parang napakadaling desisyon na gawin ang gayong bagay, subalit sa aming parte na dumaranas ay hindi po biro. Kaya ang pinaisin ng Malapaynoon kung paanong ang mga kapatiran dito ang kanilang patutuo sa Diyos naghihimala. Tinatanggihan na ng doktor mga minamahal, walang magawa ang siyensyang medisina, pero sa Diyos may magagawa dahil, Praise the Lord. dahil anuman mga minamahal ating gawin, ang buhay natin nasa kamay ng Malapaynoon. That's right. Amen, hallelujah. At ang pinaisip lang ng Malapaynoon, ibay-bait na lang po mga minamahal, dahil ang aming anak na ito ay galing lang sa Malapaynoon, ang ating buhay galing lang sa Malapaynoon. Nariyan na kung kukunin ng Malapaynoon, salamat sa Malapaynoon,
amin siyang nakita, amin siyang nakasama. Subalit kung ipagkalumalapain, maraming salamat sa mga Panginoon. Alam niyo mga minamahal, gumawa po kami ng waiver po mga minamahal, na hindi na po namin dalhin doon mga minamahal, at ang gawin na lang namin ay mag-request ng ating beloved pastoral workers dito po, at ipag-pray over ang aming mahal na ng mga minamahal, at gayon po mga minamahal, nagpadala ating po beloved ordained preacher po mga minamahal doon ng mga manggagawa, at inilehans po aming mga idinulog sa mga Panginoon. Kami po yan nagpuri doon mga minamahal ng aking mother-in-law. Kami po naroon mga minamahal, talagang itinawala na namin sa mga Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, yung isang araw na talagang idinanig sa kanya mga minamahal, yung palugit na ibinigay sa aming mahal na anak, nagipang isang buwan po mga minamahal, aming nakasama po mga minamahal. Salamat sa mga Panginoon. Nariyan na alam niyo ang pagkumpor ng mga Panginoon nung siya'y kinuha ng mga Panginoon. Sabi nga ating beloved ordained preacher na dinala namin po dito mga minamahal, ay talaga sabi namin, kuya, kung idaan namin sa ospital, gayon din ang kanyang gagawin, gayon din ang kanyang sasabihin, at kung hindi niya na-survive mga minamahal, na mas malungkot sa aming parte yung naghihintay kami sa labas, sapagkat kasagsagan pa nga ng pandemya mga minamahal, hindi ka i-admit agad sa ospital, kailangan kang dumaan muna doon mga minamahal sa mga swab test o ano po mang tawag doon mga minamahal, para pag nakitang okay ka, ang okay pasyente, ay makapasok sila. Mas masakit sa aming parte yung ng kamatayan, na nandun lang kami nakatunganga, naghihintay mga minamahal. Kaya idinala namin dito, at sabi at the preacher mga minamahal, na talagang nagpasaya sa aming puso. Sabi nila na ganyan ang itinuro ng mga pastor na pananampalataya mga minamahal. Talagang alam natin na lalo't walang magawa ang medisina mga minamahal, sa Diyos tayo nagtitiwala. Amen, hallelujah. Salamat sa mga Panginoon sa mga panahon ng talagang hindi biro na ganung pagsubok kadalamatian. Ang mga Panginoon ay gumagamit ng mga tao upang sa halip na mag-question mo minamahal, ipagpasalamat pa sa mga Panginoon. Nariyan yung aking mga kapatid na dati-rati hindi namin yan nakakasama sa paglingkod sa mga Panginoon. Naging way yung aking mga anak upang sa aming kasama ngayon. Yung dalawa kong kapatid mga minamahal, kasama natin sa paglingkod sa mga minamahal. At nariyan din ginamit yung aking kuya. Sabi niya na salip na sila ay questionin nila ang gawain ng mga Panginoon. Ang mga Panginoon, questionin nila, ay ginamit pa ng mga Panginoon. Sabi nila, kung sakaling kagustuhan nating manatili siya rito, subalit sa kanyang paglaki, taglay ang kapansanan, ang karamdaman na mas makikita nating mas mahirapan siya, baka hindi natin kayanin. Kaya yung mga ganito mga katagam mga minamahal, aming pinagpapasalamat sa mga Panginoon. Hindi nagtagal din mga minamahal sa kaliwat kanan mga minamahal. Nariyan may mga nadadaanan kaming bagong panganak na sanggol, subalit sa araw na din yung mga minamahal, binawian ng buhay. Ang ibang mga minamahal, 9 days pa lang mga minamahal, binawian ng buhay mga minamahal. Kaya sabi namin, salamat sa mga Panginoon. Tunay nga na hindi lang kami ang nakadaranas ng ganung mga pagsubok, subalit lahat tayo mga minamahal nakararanas ng pagsubok, subalit ang mahalaga, salamat sa Diyos. Meron tayong Diyos mga minamahal na nagpapaunawa sa atin, nagpapalakas mga Praise minamahal. the Lord, amen. At ang talagang nasa piling ng mga Panginoon, na talagang tayo mga minamahal, sa atin man mga minamahal, walang ibang mahalagang bagay sa atin, kundi ang makapiling ang mga Panginoon. Kahit anumang pagsubok mayroon tayo, anumang pangailangan, anumang problema, tayo laging sama-sama narito, sapagkat ang nais natin, makapiling ang mga Panginoon. Yan ang mga pananampalataya mga minamahal, na talagang ipinaisip ng Panginoon na sa amin, nagko-conform mga minamahal, nagpapalakas, at yan ang aming pinagpapasalamat sa mga Panginoon. Salamat sa ating Diyos na buhay, hindi man karapat dapat mga minamahal, patuloy tayong pinanghawakan ng mga Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, kaluteng, kadakilaan, kapasalamatan sa ating Diyos na buhay lamang, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Malakpakan po Praise the natin Lord. ang malakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. To God be the glory. At yan po mga minamahal, talagang sometimes dumaraan tayo sa mga bagay na naging dahilan upang tayo po ay masaktan, umiyak. Amen. Amen. Pero sabi nga mga minamahal, sa lahat ng mga pasakit na ating pong dinaranas, lahat naman tayo nakadaman yan. Amen. Wala naman taong hindi nakadama yung mga pagsubok niya. But ang kagandahan, mga minamahal, yun tayo po may Diyos na matatawagan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At habang naghahanda ang ating mga minamahal na mga awit sa ating tayo muna tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Great is the Lord
and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole world is Mount Zion, the side of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion at the side of the Lord, and the city of the great King. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Walk with me. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. At bago po natin ibigay po pagkato sa ating mga minamahal na mga awit, ating pong welcome ang ating beloved visitor sa araw na ito, ang ating pong mga kapatid, beloved Sister Lizelle G. De Vera from Barangay Patayak, Santa Barbara, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo, mga minamahal, sa bandang gawain natin mahal na Panginoon. At kung mayroon pa po diyan at ating pong mga minamahal na mga bisita, just let our choir members be informed para na sa ganun ma-welcome po namin kayo officially. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At ngayon mga minamahal, ating po samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang ialay na papuri sa Diyos. At narito ating beloved Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang mga Panginoon. Amen.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Even praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Even praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Even praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Even praise the Lord, praise the Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa Diyos. Hallelujah. Amen. Thank you so much, Lord Jesus. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon na talagang sabi nga ng awitin, ang Diyos ay just sing lapit lang ng dasal. Amen. And where you go, kung saan ka man maabutan mga minamahal na mga problema, when you pray, God is just right beside you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at mayroong konting changes when it comes to order of our yung magtitestify mga minamahal. Atin munang ibigay ang buong pagkataon sa ating beloved Sister Lina Perez. Sila po muna ang magbigay pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, and then after that ay ang ating beloved brother George Bigaong, and then ang ating beloved Sister Elisa Mundacruz. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ay sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. At akin na pong bigay pagkataon. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Una at higit sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdakila, paglulhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobling paggalang at pagbati ang aking pong pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Distrada Almeda sa mga turot aral na iniwan sa atin na patuloy po natin inaalala ang mga ginintong aral ng ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa buong Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga minamahal na mga elders, sa pangungunat, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preachers, sa kanilang pong beloved daughter, at sa inyo pong lahat, mga minamahal naming mga kapatiran, maging sa ating mga bisita, ako po'y bumabati ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa pagkakatong ito, ipinagkalupo niya sa akin, hallelujah, na muli ko pong maihayag ang kabutihan, kadakilaan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming pong buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah.
sa pagbabago po niya ng aming buhay, mga minamahal. Dahil po nung wala pa po kami, mga minamahal, hindi pa naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa rin po kami, mga minamahal, sa pamilya na wala pong kapayapaan sa aming puso't isipan, sa aming tahanan. Subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isa po kami sa mga naabot ng panalangin ng ating dearly beloved parents in the Lord. Hallelujah. Na simula po nung kami nakadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at magpabautismo sa kanyang pangalan, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal, hallelujah, nakamtan po namin ang aming inaasam na kapayapaan sa aming pong buhay. Hallelujah, pagbabago, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kagalingan, mga minamahal, ng aking mga anak, hallelujah. Lalo na po mga minamahal, yung aking pong anak, nagkasakit po siya sa kidney, mga minamahal, nagkaroon po siya ng kidney failure, mga minamahal, hallelujah. Namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal, at ito pang dahilan na madali pong bumagsak kanyang katawan, hallelujah. Nagmukha po na po siyang lantang gulay, nagmukha na po siyang bangkay dahil po sa kanyang karamdaman na kidney, mga minamahal, na hindi po siya makakain, makatulog, ni makalunok man ng tubig, mga minamahal, nahihirapan po siya dahil sumasakit po, mga minamahal, ang kanyang tagiliran, hallelujah. Subalit sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ginawa po namin, mga minamahal, hallelujah. Nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang. Nagsumamo, hallelujah, na pagalingin ng aking anak na kung paano pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, ang mga matitinding karamdaman. Ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na wala pong imposible na pagagalingin din niya ang aking anak. Hallelujah. At sa pangungunat panalangin po na ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, tunay nga po, mga minamahal, na ipinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lubusang kagalingan ng aking mahal na anak. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, taglay po niya ang kagalingan, kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Na ang aking anak, mga minamahal, ay naano po siya sa disgrasya, mga minamahal, sa dako po ng Bayangbang. Galing po siya ng Pampanga, mga minamahal, nung mga nakaraang December po, mga minamahal, pauwi po siya dito sa San Carlos, mga minamahal. Madaling araw po siyang bumiyahe, hallelujah. At tunay nga po, mga minamahal, na hindi po sa inaasahang pangyayari sa dako po ng Bayangbang po, nadako po siya doon sa medyo madilim na lugar sa highway, mga minamahal. Hindi po niya namalaya na may sinusundan po pala siyang kuligling, mga minamahal. Madaling araw po yun, mga minamahal, hallelujah, dahil po yung kuligling, mga minamahal, wala pong ilaw sa likod. Hindi po niya napansin, mga minamahal. At hindi nasang pangyayari, mga minamahal, nabangga po niya yung likuran ng kuligling, mga minamahal. Sa lakas po ng impact, mga minamahal, ng kanya pong pagkakabangga, yung headlight, yung pong sa harapan po ng kanyang motor, mga minamahal, tunay nga po na lahat ito, mga minamahal, ay wasak, mga minamahal, nagkahiwalay, hallelujah. Subalit tunay na nag-iingat ang ating dakilang Diyos, saan man tayo naruroon, hallelujah. Ang aking pong mahal na anak, mga minamahal, ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Ang himalang kapamaraanan po ng ating dakilang Diyos na buhay upang hindi po tumalsik ang aking anak, hallelujah, sa pagkababangga sa kuligling, mga minamahal, yung pong bag na nakasabit po sa kanya, mga minamahal, yun po ang pumulupot doon po sa manubela ng kanyang motor, mga minamahal, upang hindi po siya matumalsik, mga minamahal, at yun po ay tumumba lamang po, mga minamahal. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sapagkat walang anumang nangyari sa aking mahal na anak, hallelujah. At akin din pong pinapasalamat ang mga minamahal, sapagkat binigyan pa po siya ng kalakasan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nakapag-drive pa po siya, mga minamahal, patungo sa aming pong tahanan. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Maraming salamat sa pangungunat panalangin na ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, hallelujah. At isa pa po, mga minamahal, akin din pong pinapasalamatan, hallelujah, ang kagalingan po ng aking karamdaman, mga minamahal, dahil nakaranas po ako, mga minamahal, ng mild stroke, mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, nagkaroon po ako ng face palsy, mga minamahal, na dahilan po, mga minamahal, na laging sumasakit yung aking ulo, hallelujah, nahihilo, mga minamahal. At nung isang, hallelujah, na
isang hapon na ako'y nakatulog at na aking pagising, mga minamahal, hallelujah. Ilong-ilo din po ako, mga minamahal. Akala ko po, mga minamahal, hallelujah, parang pagod lang po sa gawaing bahay. Sinubukan ko pong magkape, mga minamahal, at tunay na nakahigo po ako, at nung aking isubo, mga minamahal, hallelujah, yung tinapay, mga minamahal, hindi ko na po maibuka yung aking bibig, tunay na naglakpo yung aking pisngi, mga minamahal, hallelujah. Ako pinatakot, mga minamahal, subalit nandyan ang pananampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Ako pinagsumamo, nagsisi sa lahat ng aking mapagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagpuri sa Kanya, hallelujah, sa at panalangin na ating beloved pastor, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na unti-unti po akong pinagaling na ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Amen. Na wala po akong ginamit na anumang klaseng medisina, mga minamahal, upang maibsan ang pananakit ng aking ulo. Tunay nga po na ito isang himala para sa akin, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, taglay ko po ang kagalingan, kalakasan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Yung aking pong anak na nasa Pampangapot, nung kasagsagan po ng COVID, mga minamahal, hallelujah. Isa rin po siya sa mga nakaranas, mga minamahal, ng sintomas ng COVID, hallelujah. Natatakot po siya doon dahil siya lamang pong mag-isa, hallelujah, sa kanilang tinitirhan, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, hallelujah, tumawag po siya sa akin, andyan po na siya nilalagnat na, mga minamahal, nawawala na siyang panlasa, nanginginig ang kanyang katawan, mga minamahal, hallelujah. Subalit ako pinanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi ko, anak, magpuri ka dyan, magsisi ka sa mga kasalanan mo. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Sabi ko po sa kanya, yun po ang kanyang ginawa, mga minamahal, hallelujah. At labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pangungunat panalangin ng ating beloved pastor. Tunay nga po, mga minamahal, hallelujah. Pagising po niya ng umaga, mga minamahal, para lamang po siya nagdahilan, hallelujah, malakas na po Praise the siya. Lord. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Aking pong pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos na buhay ang lahat ng mga biyaya, pagpapala na pinagkakalupo niya sa amin sa araw-araw, pag-iingat niya sa aking pong pamilya, at ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Glory, glory, hallelujah. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po, mga minamahal, once again, atin na napakinggan, mga minamahal, kung paano ang Diyos ay talagang maghimala sa kanyang mga anak. At sabi nga natin, mga minamahal, sa araw ng ating o sa oras ng ating mga kabagabagan, laging maaasahan, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We've been through sa lahat ng mga delikadong mga karamdaman, ng mga COVID-19 na yan, pandemya, buong taon, talaga ng problema. And we have proven na ang Diyos natin, mga minamahal, ay hindi kayang itumba ng anumang COVID-19. Amen? Mas malaki pa siya at mas makapangyarihan sa anumang lahat ng salot dito sa ibabaw ng mundo, mga minamahal. Kapag lumapit ka sa Diyos, siguradong tutugunin ka ng ating Diyos na buhay. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Jesus. Malapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Glory to Jesus. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at akin na binibigay mo pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved brother George Bigaong, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Elisa Munda Cruz, ating beloved children's choir. Please prepare. Amen. Praise the Lord. Una, higit sa lahat, pitas mapuri, pagluwalhati, pagdadakila, at tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. At muli ko po nga, ako'y nagpapaabot muli sa aking paggalang sa ating beloved evangelist Wildes Suada Almeida. Ngayon din po ang mga hindi malimutang turot aral na ating beloved Pastor Nisel Almeida, sa kanilang beloved children, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordered preacher, sa ating mga beloved elders po, sa inyo po mga kapatiran, baguhan, mga datihan. Tayo lubos muling pinagpala ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon Jesus. Ako po'y nagpapasalamat, mga minamahal, sa pagkakataong to, bagamat yung po karapat-dapat, ngunit minarapat ating pinakamamahal upang maihiyag nga po sa inyo ang pasalamatan sa mabuting gawa na aking nakamtan, mga biyaya at pagpapala, magmula nung ako makilala ang nag-iisang Diyos, ang Diyos po ng Jesus Miracles International Ministry, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At mga minamahal, sa mga hindi po nakakilala sa akin,
Ako labis na nagpapasalamat dahil kapiling ko po ngayon kayo sumasamba, dumadakila, nagpupuri, lumalulhati at tunay mga minamahal. Dahil po mga minamahal ang iyong lingkod ay hindi sa panaginip, hindi ko po akalain na makapiling ko po kayo upang sumamba sa ating dakilang Diyos, sa ating nag-iisang Diyos, sa ministeryo to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Na kung saan mga minamahal, dahil po yung abal lingkod, ako po ay alaga ng pari, mga minamahal. Ako po mga minamahal ay pinalaki ng pari upang maging lubusang pari din po mga minamahal dahil yan po ang gusto na aking mga loved ones sa dako po ng Tuguegarao City. Actually ngayon mga minamahal, yung mga kabats ko ngayon, sila po ngayon ang namamayagpag dyan sa dako ng Tuguegarao City. Subalit, mas lalo po ako pinagpala dahil kapiling ko po kayo, nakilala ko po ang tunay na Diyos, ang Praise Diyos the ng Lord, Jesus amen. Miracle Crusade International Ministry. Yan po aking pinapasalamat mga minamahal. Dahil po nung bata po ako mga minamahal, bagamat nandyan po ako sa kumbento lumaki, nandyan po ako halos tumira mga minamahal, ay tunay nga po sa aking paglaki at nagkaroon ng pag-iisip mga minamahal, nandun pa rin po, nagtataka yung amang likod kung bakit mga minamahal. Ginagawa ko pa rin po yung makasalibot ang aking ginagawa, nandyan yung aking high pride, nandyan po aking pagsisinungaling lahat. Typical mga minamahal na ginagawa po ng makasalibutan. At tunay nga po walang pagbabago mga minamahal. Hanggang umabot po ako mga minamahal, ako nagbilata na po ako ng Pasig upang maging lubos ang pari mga minamahal sa dako ng Maynila. Yan po ako nagtagal mga minamahal upang matrain bilang maging pari mga minamahal, naging senior po mga minamahal dyan. At tunay nga po mga minamahal sa aking pag-aaral mga minamahal. Nandiyan na natutunan ko po mga minamahal yung pag-inom ng alak mga minamahal. Saka kasama ko po yung mga pari, mga kaparihan, mga minamahal. Huwag pong magagalit po sa akin, katoliko nung araw mga minamahal. Dahil ito lang po mga minamahal para sa kaluwalhati at pinakamamahal ng Jesus. Dahil po mga minamahal, kasama ko po sila. Isa po ko mga minamahal, so umaasisti po sa kanila mga minamahal kapag may mga binyag, kasalan, lahat, mga okasyon, mga minamahal, hanggang fiesta, mga minamahal, lalo ngayon mga Pasko. Mga minamahal, nandyan po na tambak po ang mga alak namin na nagpa-practice. Hanggang po mga minamahal, nakatipo ng alak at doon po natuto kong uminom. Hindi na po natuto kong uminom ng alak. Pag gusto naging talamak na po sa alak. Ayun yung amang likod, nagkaroon po ng bisyo. Hanggang kumabot mga minamahal sa mga hindi na po ako makatulog. Mga minamahal kapag hindi na po ako nakakaboy ng alak. Subalit mga minamahal, nandyan po na naging problema na po ako naging kapulisan. Hindi na po ako mapigilan mga minamahal kapag walang alak. Mga minamahal para hindi na po ako mabubuhay noon. Nandiyan mga minamahal, hindi na po ako kain na kay mga beloved loved ones at ilapit na po ako kahit saan-saan. Dahil napakarami ko rin po mga minamahal na mga kamag-anak, na mga pastors sa mga Trinitarian, mga minamahal, nagpa-council, maging sa Iglesia Manal, lahat mga pinuntahan ko mga ibang kongregasyon, mga minamahal. Subalit walang pagbabago mga minamahal, patuloy pa rin, Pasko't Bagong Taon, halos dyan daw po matulog sa presinto, mga sa dako ng Pasig noon mga minamahal. Subalit mga minamahal, dumating ang araw na ako'y mayakag ng ating isang kapatid mga minamahal. Sabi niya, Brad, alam mo para magbago ka dahil alam po nila kung paano po ako kaabusado nung araw mga minamahal. Sorry for the word, but subalit tuning nga po mga minamahal na nung mayakag po ako, sabi ko, pinagbigyan ko lang, sabi, sagot ko pagkain mo, sagot ko pabasahin mo, sagot ko lahat, makapunta ka lang, tuyak, magbabago ka. Alam mo, sabi ko sa kanya, pare-pareho lang yan sis, sabi ko. Alam nyo, sabi ko, dinala nga ako sa baptist, kailangan ko saan, kursilyo ko saan, kinulong ako sa kwarto dahil wala akong makita. Wala pa rin pagpapaglabas ko, ganun pa rin. Subalit, pinagbigyan ko mga minamahal sa madaling salita, napunta ako sa dakong lulita, mga minamahal, sa mga minatutunay nga po, mga minamahal, hapon po yun, pagdating ko doon para po ako naligaw na tupa, mga minamahal. Para feeling ko, ako na po nag-iisa doon na tama. Ang alam ko, mali po lahat yung ginagawa. Dahil po mga minamahal, nagtatalunan, nagpapalakpakan, nagsisigawan, mga minamahal, nandiyan po, may umiiyak, grabe, mga may nanginginig. Sabi ko, grabe ito napuntahan ko. Akala ko mali po, mga minamahal. Gusto ko sanang umalis, subalit hindi po ako makalis dahil sa sobrang dami ng tao, mga minamahal, hindi na po ako makasiksik, mga minamahal, noong araw na yon. At tunay nga po mga minamahal, na ako'y nagmasid dahil pagbigyan ko sa rataka po sa siguro. Subalit papalubog po yung araw, mga minamahal. Tinagmamasdan ko lang po mga minamahal at tunay nga po nung umawit ang beloved fathers, generation choirs na ako ng Mainon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung aking kamay habang papalubog yung araw, nakataas na rin po mga minamahal, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung mangaral po ang ating beloved evangelist Wildes Sada Almeida, alam niyo po mga minamahal, para po yung aking inaral, sabi ko bakit ito para yung aking katawan, parang gusto kong magalit, hindi ko po magagawa kung anong gusto kong sabihin mga minamahal, subalit mga minamahal, sabi sa akin, nagyakag sa akin, sabi niya, Brad, sundan mo ang pangalan ng mga pastor sa Biblia.
Alam niyo po mga minamahal, hanggang dumating siguro mga minamahal na napagtanto ko ang nakisundan. Sabi ko, wala naman ako may pula. Wala naman ako masabing mali. Alam niyo po mga minamahal, parang may nagbubulong sa akin na tunay nga po na naliwanagan po aking mag-iisip. Sabi ko, hindi ko to nahawakan. Magmula no ako nag-aral sa Catholicism. Yung pala na-revise na po mga minamahal o ay pinag-aralan. At tunay nga po mga dahil po parang niyakurakan mga parang inapakan nyo ay pagkakatoliko mga minamahal. Alam niyo po gusto kong magalit doon. Subalit hindi ko magawa, may pumipigil sa akin. At tunay nga po mga minamahal, nung kami po'y patanggapin mismo natin beloved evangelist Will Deswada Almeida at Imal na Pastor. Alam niyo po mga sunod-sunuran po ako mga minamahal at doon ko po naramdaman. Mga habang po kami pinapatanggap, may masamang hangin na lumabas sa aking katawan na parang umusok aking katawan na parang may itim na lumabas, hindi ko malaman na ibang amoy. Tunay nga po mga minamahal, kadumbas doon mga minamahal, para may pumasok na malamig na tubig at doon mga minamahal, doon ko nadama. The first time in my life, lumuha ang iyong abal lingkod mga minamahal. And behind that tears mga minamahal, sa likod na pagluha na yan, nandyan yung kagalakan mga minamahal na aking naramdaman nagdudulot sa Praise the Lord. Mamahal na Panginoon Jesus. At ako'y labis na magpapasalamat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nung araw na yan, hanggang ngayon, damang-dama ko pa rin nakagalakan na lubos na pagpapala ng ating pinakamamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal. At sa patuloy na pagdalo mga minamahal, at tunay nga po manal dahil hindi nga po ako makatulog kapag walang alak noon, pagka susubukan ko naman po minom ng alak para mapait na po mga, alam niyo po mga minamahal, hindi ko po makatulog talaga sabi ng mga pastor sa patuloy sa kanyang pangangaral, sabi niya kapag hindi kayo makatulog, sabi niya, huwag mag-overnight kayo, subukan nyo, hindi pa tapos ang overnight, makakatulog na kayo na mahimbing. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po yan sa dako ng Amoranto naman po mga minamahal. Doon ko mag-overnight saan kabaguhan doon mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, noon ako mag-overnight, kinabukasan mga minamahal, pumasok ako trabaho, hindi pa rin makatulog mga minamahal, pero gabi mga minamahal. Hindi na ako buminom ng alak, pinatulog po ako mahimbing ng ating pinakamamahal. At mula noon mga minamahal, hindi ko po hiniling. Natanggalin po yan na ating pinakamamahal. Ang hiling ko lang po, yung magkaroon ko ng kapayapaan, magkaroon ako ng tamang pagsamba, tunay nga direksyon ng aking buhay noon. Dahil wala na po talaga direksyon ng aking buhay noon mga minamahal. Papaskod bagong taon, hindi ko na po kapili ang pamilya, mga best, mga minamahal pag-okasyon na malaki. Hindi ko po halos kaparkada ko po ang kapiling ko po mga minamahal. Subalit mga minamahal sa kahabagan natin pinakamamahal yung aking pag-inom ng alak na yan, yan po inalis. Tinanggal pong lubusan ng ating pinakamamahal. At hindi lang po yan ang labis ko pinapasalamat mga minamahal, yung katahimikan, yung kapayapaan na aking pag-iisip mga minamahal, kapayapaan na aking pamilya. Ngayon po, inakamtan po namin sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. At tunay nga po mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat doon. Pag may nagpapatotoo mga minamahal, hindi ko po rin po pinapakinggan yan mga minamahal. Kagalingan na mula sa panalangin, wala po sa atin. Alam niyo po mga minamahal, sa totoo lang, ako po yung tao, hindi po mapakabiniwala mga minamahal, na basta-basta lamang po mga minamahal. Subalit, dito po sa Jesus Miracles, wala po imposible. Dahil Diyos po mismo ang gumagawa ng kaparaanan para maniwala po tayo sa Kanya mga minamahal sa patuloy natin paglilingkod. Dahil po mga minamahal, yung beloved wife, tinubuan na magkabilang breast ng bukol. Hindi na makapagtrabaho, hindi na makabangon, mahinang-mahina na, may lumalabas na po na push, mga nanana po mga minamahal na tubig, tapos dugo na po mga minamahal, halos hindi na po siya. Baka daw gaga mga minamahal, sabi nga niya, mawawala na siya, bata pa. Yung mga anak ko maliliit pa doon mga minamahal. Subalit pina-check up po namin kay Dr. Villalfor, sabi Dr. maganda na kayo dahil kailangan po yung tanggayan, kailangan kasi kansilos po mga minamahal at tunay nga po mga minamahal. Hindi po namin malaman kung aming gagawin. Subalit doon ko po naalala yung mga patotoo na akin narinig dito po sa ministeryong to ng Jesus Miracles. Alam niyo po, kami po nalalangin mga minawala po ibang na po dahil malaking pera po ang kailangan noon, wala naman po kayo makukuhanan. Subalit ang Diyos po natin ay grabe mga minamahal. That's right. Ganun na lamang po magpala dahil po mga minamahal, kayo po humingi ng backup prayers, kayo po nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal, humingi ng habag at awa ng ating pinakamamahal ng Jesus. A week before na siya po operahan na po mga minamahal na schedule po siya. Sabi niya, pumunta kayo rito a week before para may schedule natin, matingnan natin kung paano natin umpisahan. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan natin pinakamamahal ng Jesus, pagbalik po namin doon, mismo si Dr. Villalfor sabi niya, hinanap po niya ang bukol mga minamahal. Hindi makapaniwala mga minamahal. Ang sabi niya, last week nandito lang yun. Imposible sabi niya, Mister sabi niya, yung hindi ko makapaniwala, pwede bang i-suggest ko, i-test ulit natin, ipasok sa mammogram, ipasok sa lahat, MRI, tunay nga po mga minamahal, ginawa po lahat.
sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung Praise bukol na yan, inalis po yan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. At sa pangunang panalangin pa, beloved Evangelist Julius Wada Almeida, yung aking beloved wife, siya po'y pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord, amen. Kung dati hindi po siya makabangon, hindi pa kakilos, ngayon po mga minamahal, siya na po mismo mga minamahal, ang nag-aasikaso po sa amin, malakas na malakas, at Praise pinalog po siya ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Hallelujah. Jesus. Yung aking beloved daughter, mga minamahal, tingin po kung gaano kahalaga, mga minamahal, ang ating paglilingkod, lalo pa yung bautismo. Tunay nga po mga minamahal, yung aking beloved daughter, mula ulo hanggang paa, nung bata po siya, grade 3 noon mga minamahal, ayaw na po niya pumasok sa eskwelahan mga minamahal. Siya po mga minamahal ay tinubuan ng skin diseases mga minamahal. Hindi namin malaman, sabi ng iba, eczema, hindi namin, wala mga minamahal dahil po yung kanyang balat, nagbabasa po mga minamahal, tapos yung kanyang daliri nagkakadadikit-dikit dahil po yan mga minamahal sa push, sinana din po na lumalabas mga minamahal sa kanyang sugat mga minamahal. At nahiya na po yung aking beloved daughter na pumasok na hindi na po makakain, kaya subuan, hindi po makakain na kung anong bagay na malansa o anong bagay mga minamahal. Kaya sabi ko nga, babae pa man din, sabi ko, kusubalit, kami muli nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nang siya po ay bautismuhan sa tubig, sa pangalan natin pinakamamahal, dito po mismo, San Carlos Jesus Miracles International Ministry, nung siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, yung aking beloved daughter na yan, siya po ay pinilinis, pinagaling, ulit natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po mga minamahal ay natulad sa mga minamahal sa punong palaan po ng ating beloved Evangelist Julius Wada Almeida. Maging mga beloved, bunso, mga beloved daughter, sabi ka, pagka ganitong malamig na at nagbabago ang panahon, mga minamahal, hindi lang 5, hindi lang 6 yung kanyang unan, dahil hindi po makahinga sa kanyang hika, mga minamahal. Subalit ko ay paglingkod, mga minamahal, sila rin pa ipabatismuhan mga sa tubig sa pangating pinakamamahal, tunay nga po ngayon, pinagaling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Maging mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat mga minamahal dahil sa patuloy na paglilingkod. Nung araw mga minamahal, 5 years na nag-aaral pa kami beloved son and daughter, wala pa akong trabaho. Ang tanging pinaasahan ko lang po mga nag-alaga lang po, namamanok, mga pato, munting negosyo lang po, yung kayuran ng niyog. Alam niyo po mga minamahal, dumadalo po kami noon, mga minamahal, wala pa kami inaasahan pag-uwi namin kung ano po yung aming kakainin. Minsan kapag biyernes na ng hapon, mga minamahal, baga naman sir, sabi ko nga, grabe, wala naman tayo pero magpapala at ipinakamamahal na Panginoon Jesus. That's right, amen. Alam niyo po mga minamahal, halos wala kayong pamasahin ng linggo, mga minamahal. Ngunit sa kaparaanan natin pinakamamahal na Panginoon noon, in 5 years na yan, halos dumanas din kami, nakahirapan mga minamahal. Takot na po mag-almusal mga minamahal. Dahil po ang kasunod doon mga minamahal, almusal ulit. Ganon po kami kahirap doon mga minamahal. Nandyan mga minamahal na hindi po kami naglikat sa paglilingkod sa ating pinakamamahal. Ginapang po namin, talaga itinayo namin yung mga paa. Sabi ko, hakbang lang. Sa mga anak ko, sabi ko, hakbang lang. Pasko't bagong taon, walang magarbong pagkain. Subalit kami po nagtataka po, ang mga kapitbahay, dahil lagi po kami nakangiti, mga minamahal. Akala marami po kami pera, mga minamahal. Subalit mga minamahal, hindi po nila alam dahil sa kagalakan na nanggagaling sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Mga matunay nga po mga minamahal at doon kahirapan. Sa 5 taon na yan, mga minamahal, tiniis po namin, subalit hindi po namin naramdaman na kahit kailan ay lumingon, pinabayaan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, pag wala kayong pamasahe, minsan nagkaroon ng konti mo sa papunta na doon, sabi ko, sige mauna na kayo, maiwan ako. Mamaya-maya may darating na pagpapala mga minamahal. O di kaya mag-aantay ako sa kanto mga minamahal sa bandang amin. Minsan may magtatanong, Brad, saan dito San Carlos? Sabi ko, Brad, doon ako papunta. Sama ka sa amin, sabay ka sa amin. Doon Praise kayo papunta. the Lord, amen. Tunay nga po mga minamahal, kung noon nung kahirapan na yan, mga minamahal. Ngayon naman po mga minamahal, kami po kung dati wala kayong pamasahe, ngayon pinagkalooban po kami natin pinakamamahal sa service mga Praise minamahal the na Lord, tricycle sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, kung dati wala po kami service, ngayon po ginawa po 2 ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagkaroon po kami po ng 2 tricycle ngayon mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, dati wala po kong hanap buhay. Ngayon binigyan po ko ng sakahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise At the Lord. yan po ngayon, mga minamahal, labis po niya pinagpapala, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, kung dati pag-uwi namin, walang bigas, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, sa kahabagan lamang natin pinakamamahal, hindi na po kami pinagkukulang ng ating pinakamamahal. Praise na Panginoon the Lord, Jesus. amen. Dahil po doon, mga minamahal, yung 5 taon na yan, mga minamahal, kapag dumalo kami sa gawain, doon po kami nagkakaroon ng kalakasan. Lalo na po mga minamahal kapag nangangaral mga patotoo, nandyan po mga minamahal na
pagka kapit lang, maglingkod lang. Nandiyan ang mahal na Panginoon, magpapala sa atin. Praise the Lord. Grabe mga minamahal. At pag-uwi po namin, bagamat wala po laman namin tiyan, kayo po ay galak na galak mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal. Ang iyong balingkod mga minamahal, yung aking beloved son and daughter, yung 5 taon na ngayon po sila, nakagraduate na rin po, nagkaroon na rin po ng mga hanap buhay mga minamahal, at tunay nga po mga sila rin po nakakatulong na ginagamit na rin po sila ating pinakamamahal pa Jesus. At tunay nga po mga minamahal, mag-iyong balingkod, mga minamahal, ako labis po ako nagpapasalamat dahil almost 2 years mga minamahal na nakaraan ng bandang COVID, na nilaw na po yung abal lingkod, nagkaroon po ng sakit sa abdo. Mga minamahal, yung abal lingkod, nagkaroon po ng bato sa abdo mga minamahal. Ang sabi ng doktor, pag sabi niya, baka hindi operahan po, sasabog yung abdo mo, malalason ka mga minamahal. Ang sabi ko naman, sige, pero kailan ang operahan? Alam niyo po mga minamahal, sabi ng doktor noon, sabi niya, December kasi po yung mga sabi niya walang available na mag-oopera. Sabi niya kung pwede February na lang. Alam niyo February naghintay kami naman ng minamahal. Subalit kami po nanalangin mga minamahal na ayaw ko pa magpo-opera mga minamahal. Sabi ko Lord, binuhay mo kong kompleto. Kunin mo kong kompleto mga minamahal. Kaya tunay nga po mga minamahal, ayaw po nanalangin sa madaling salita mga minamahal yung February na yan. Hindi po ako nagpa-check up mga minamahal. Pagdating ng March, nagkaroon po ng lockdown. Lalo hindi po ako nakalabas mga minamahal. In 2 years, in 3 years, ngayon po mga minamahal, ang iyong balingkod, pinagaling na rin po ang lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa labis sa pagpapalang yan mga minamahal. Tunay nga po hindi po karapat-dapat mga minamahal sa dami po nagawang pagkakasala. Subalit, dakila po ang ating Diyos na buhay na pinaglilingkuhan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Napakarami pa totoo mga minamahal, subalit pasamantala po aking patutubangan sa kulang po ating oras mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa pagpapala ating pinakamamahal sa pagpapalang physical, financial, material, lalo higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po namin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kung tinan niyo mga kanya patutumaw minamahal, simple lang ang mensahe. Kapit lang. Amen? Amen. Whatever trials, whatever burdens na meron po tayo mga minamahal, gaano man kabigat yan, ang sinasabi naman na Panginoon, kapit lang. Hindi ka pinababayaan ng Diyos na buhay. Tayo po natin tumayo habang naghahanda ang ating pumaminam ng mga awit ay umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we more than conquerors faith. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the hope and I'm the army. He is the power and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the jeweler and he is the way. Hallelujah. I am the song, he's the music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower and he's the paragraph. I am the bride who takes his name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. Praise the Lord. They're coming from the east. They're coming from the west. They're coming from the north. They're coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. At talaga napakabuti ng Diyos. Amen. Amen. Kung atin nababasa at napapakinggan po natin mga patutubo na kanina pa, we can see God is really a powerful God. Amen.
Kaya po mga minamahal sa oras na ito, muli natin pupurihin ang ating Diyos na buhay sa pamamagitan ng mga special na awitin ng ating mga minamahal at chikiting sa kanilang papuring awit sa ating mga nabalabad bread. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. When something seems too hard to handle, too big to conquer, too far away to Amen. touch. When all your dreams begins to shatter, and deep inside you, you're hurting oh so much. That's when you start to see I'm climbing my mountain. Praise the Lord. Amen. I'm climbing my mountain day by day. I'm climbing my mountain all the way. I'm climbing my mountain. I'm gonna make it. What's the better time? What's the better time? What's the better time?
the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. I'm climbing the mountain, one step at a time. One step at a time. One step at a time. With Jesus by my side. One step at a time. One step at a time. I'm climbing the mountain. One step at a time. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, God Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, brother choir. Amen. At tunay nga po mga naman napakagandang mensahe ng awitin na yan. Amen. Each of us has their own mountains. Amen. Meron tayong mga kanya-kanyang mga bundok na talagang ating tinatak at kailangan akyatin sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Pero sabi ng Biblia, hindi mo kailangan magmadali. One step at a time. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Siguraduhin lang natin mga minamahal na sa bawat araw, we step forward. Amen? Amen. Hindi pwedeng stagnant, hindi pwedeng titigil ka, hindi pwedeng papahinga, hindi po pwedeng aayaw na. Amen? Dapat sa bawat araw, mayroon tayong ginagawang pag-step forward tungo sa ating kanya-kanyang kaligtasan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya pong binibigay po pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved sister Elisa Munda Cruz sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating pong beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Beloved youth and singles choir, please prepare. Amen. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang hapon na po sa lahat po ng ating mga beloved brethren, sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangasawa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nair, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wilder Estrada Almeida, at sa kanya pong beloved family. And we also remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord,
Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamala Jesus dahil ako po ay kanyang muling kinahabagan na makapagpasalamat po sa ating pinakamamala Jesus. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamala Jesus dahil tunay po na napakabuti po na ating pinakamamala Jesus dahil tunay po na sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamahal sa mundong ibabaw. Isa kami sa kinhabagan ng ating pinakamamala Jesus ng aking buong sambayan upang amin siya makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamala Jesus dahil natutunan ko din po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan dito po sa banal na gawain ng ating pinakamamala Jesus. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamala Jesus sapagkat dati-rati po mga minamahal, ang sakit ko po ay chronic depression, demon possessed. Nababaliw po ako mga minamahal. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamala Jesus dahil hindi po niya ako pinabayaan o iniwanan man mga minamahal. Bagamat pinabayaan ko po ang aking sarili, ngunit tunay po na iniingatan na po tayo ng ating pinakamamala Jesus bagamat hindi pa po natin siya kilala dito sa kanyang tunay at banal na gawain mga minamahal. Tunay po mga minamahal, galing po ako noon sa doktor at mayroon po akong gamot. Hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot mga minamahal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal. Tunay po na dinaluhan ko pong 3 aking sekta mga minamahal. Ngunit hindi po tumutugon ang ating pinakamamala Jesus sa aming pinanggalingan na reliyon mga minamahal. Ako po'y dumalo mga minamahal sa 2 sekta mga minamahal. Sa kagustuhan ko na ako'y gumaling mga minamahal dahil balisang-balisa po ako mga minamahal at ako po ay nababalim na mga minamahal at hindi po ako nakakakain mga minamahal. Subalit nabigo po ako sa pagdalo ko sa 2 sekta mga minamahal dahil nanatili po ang aking karamdaman mga minamahal at iba't ibang albularyo na sumasangguni sa Diyos-Diyosan ang aking pinupuntan mga minamahal. Ngunit hindi rin po ako napagaling ng mga iba't ibang albularyo mga minamahal. Hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal at sumasabay po ako sa mga iba't ibang mga ngaral sa radyo at sa TV mga minamahal. Subalit hindi po tumutugon ang ating pinakamamala Jesus. Tunay po na napakabuti po na ating pinakamamala Jesus dahil hindi po niya ako pinabayaan o iniwanan man mga minamahal at tunay po na ako din po ay kanyang kinahabagan na mapakinggan ko ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal sa Jesus Miracle Hour mga minamahal. Tunay po sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko ang mahal na Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas po ng aking buhay at ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito po sa may dako ng San Carlos City, Pangasinan Outreach ng December 17, 2008 midweek service noon mga minamahal. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamala Jesus dahil pagkatapos po ng bautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan, ang sakit ko po mga minamahal, hindi po ito mapagaling ng sinuman. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamamala Praise Jesus. the Lord. Amen. Tunay na totoo po ang ating pinakamamala Jesus dahil wala din po akong ininom na gamot mga minamahal. Tunay po na nakita ko po na totoo po ang ating pinakamamala Jesus. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamala Jesus dahil po sa kanya pong kahabagan mga minamahal sa December 17, 2022 mga minamahal, sa kabagan po nating pinakamamala Jesus ay magpo 14 years na po kami na dumadalo po dito Praise mga the Lord, minamahal. amen. At tunay po na minsan po mga minamahal, nagkakasakit din po kami ng aking buong sambayan. At tunay po na totoo po ang ipinangaral ng ating beloved Pastor Wilder Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating beloved ordained preacher, ang ating po mga beloved elders, mga minamahal, dahil tunay po na kapag nagkakasakit kami mga minamahal, hindi lang po nung una tayong kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na pagagalingin po tayo mga minamahal. Hanggang sa kasalukuyan ay totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus na nagpapagaling po siya mga minamahal. Tunay po na sa panalangin po na ating beloved pastor mga minamahal, kabalikat po na ating mga beloved pastoral workers, kabalikat po na ating mga beloved elders mga minamahal, dahil tunay po na kapag nananalangin po ating mga beloved elder sa huling panalangin mga minamahal, kinakasat po natin nila ang mga sakit po natin. Tunay po na sa kabagan nating pinakamamahal na Jesus, ito po ay pinapagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord.
Kaya tunay po na totoo po ang ating Diyos na binabalik-balikan mga minamahal. Hindi po tayo bumabalik dahil po sa pagpapagaling lamang po mga minamahal. Ang kinakamit po natin mga minamahal dito po sa Jesus Miracle Crusade ay ang buhay na walang hanggan, ang, That's right. ang Amen. pag-rapture po ng ating pinakamamahal na Pesos. Kaya labis akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pesos dahil ako din po ay hindi perfecto mga minamahal. Nagkakamalit, nagkakasala din po ako mga minamahal. Ngunit tapat po laging ating pinakamamahal na Pesos kapag magsisisi po tayo mga minamahal, aaminin po natin ang kasalanan natin na ginagawa sa ating pinakamamahal na Pesos. Mahabagin po ang ating pinakamamahal na Pesos na nagpapatawad po mga minamahal. Kahit labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pesos at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pesos dahil tunay po na sa kanya pong kabutihan mga minamahal kapag dumadala po tayo mga minamahal ay pinapadama po na ating pinakamamahal na Pesos ang kanyang banal na santong espiritu mga minamahal at ganon din po sa aming tahanan. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pesos at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pesos sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos sa mga trabaho po na ipinakakalob po niya sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang karunungan na ipinakakalob po sa kanila sa kanilang pagtatrabaho mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos sa pagkarunungan din po na ipinakakalob po niya sa akin pong beloved daughter. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil kami din po ay nakaka-encounter ng aksidente mga minamahal. Tunay po mga minamahal, minsan kulang po yung prayer namin mga minamahal, ngunit tapat po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil tunay po na ang ating beloved pastor ay tunay po na palaging dumadalangin para sa atin. Ganon din po sa kanilang beloved family. Ang ating beloved pastoral workers ay dumadalangin para sa atin mga minamahal dahil nabangga po kami ng single motor dahil nakainom po siya mga minamahal. Ngunit kay buti po na ating pinakamamahal na Pesos dahil hindi po kami nabalian ng buto mga minamahal. Bagamat yung sidecar po ng motor mga minamahal, grabe po yung pagkabangga mga minamahal dahil nayupi yung side wheel mga minamahal. Ganon po mag-ingat ang ating pinakamamahal Panisus kahit nayupi yung sidecar, yung wheel mga minamahal. Ngunit tayo po mga minamahal ay sinisigurado ng ating pinakamamahal na Pesos na safe po tayo mga minamahal. Kahit ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pesos at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pesos sa kanya pong dakilang pag-iingat sa ating beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family sa Boglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat din po niya sa aking pong mga mahal sa buhay. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Pesos sa patuloy na buhay, kalakasan, pananampalataya na ipinagkakalob po niya sa ating lahat. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Pesos sa patuloy na pagpapala at mga biyaya na ipinagkakalob po niya sa ating lahat mga minamahal. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Ang ating mahal na kapatid, talagang mayroon po siyang chronic depression, mga minamahal. Mababaliw na po yung ating mahal na kapatid, amen. At ang kanyang mga mahal sa buhay, talagang sometimes medyo hindi na pinapansin. Talaga, wala na sa katinuan, amen. Pero nung kanyang nakilala ang ating mahal na Panginoon sa ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa pandalangin ng ating ginagamit ng Evangelista Weldy Estrada Almeida, pamamagitan lang ng pagsama doon sa ating pong radio program po natin. Sumabay lang po siya sa pananalangin. Kagaya ng ginagawa ng ating mga beloved viewers ngayon, ay talagang nandyan sumasabay sila mga minamahal at tumatanggap sila ng grabing kagalingan na nanggagaling sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Walang imposible sa Diyos. Amen? Amen! At just a reminder, a clarification mga minamahal, sapagkat may nabanggit siguro sa pagmamadali kanina mga minamahal, may nabanggit ang ating mga kapatid na talagang na dito natutunan niya ang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Wala po nagtuturo dito ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ang ating sinasamba ay Diyos na buhay. Siya po ay ating sinasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ibig niyang sabihin doon, mga minamahal, dati-dati ang kanyang ginagawa ay pagsamba sa Diyos-Diyosan. Natutunan niya na hindi dapat gawin niyon. Amen. Amen. At nung ginatutunan niya yun, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi dito, ako sa aklat ng Isaiah, kabanatang 42, talatay 8, ako ang Panginoon
na siyang aking pangalan, ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba o ang akin mang kapurihan sa mga inanyuhang larawan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung pagsamba sa mga ribulto, inanyuhang larawan, mga minamahal, hindi po yan ang kalooban malapan. Hindi totoong sila yung Diyos. Amen. Hindi totoong pag sinabi mo ay inisip mo parang litrato ng nanay mo na siya naalala mo. Hindi ganon. Ang sabi ng talata, Isaiah 42 verse 8. Basahin niyo po yan. Lahat na nakikinig ngayon sa ating mga minamahal kapatid na Catholics, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia ay hindi niya kailanman ibibigay ang kanyang kaluwalhatian sa anumang inanyuhang larawan. Pumalakpak po tayong lahat ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. We really have to do this, mga minamahal. Alam natin napakahalaga ang bawat oras. Pero kanilang doon sa ating IT group, paki-edit yung side na yon. Palakpakan po natin, malapit tayo po natin tumayo habang naghahanda ang ating pong mga minamahal na mga awit. Tayo umayo sa ating malapit. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody, come on and shout. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time when the whole world knows Jesus is coming soon, so very soon. There was a crowd gathered round from all over the town to sing God's song of God. There was a sound of God of the unknown, where the Holy Ghost has been poured out. The sound of just around the mighty wind, and the Lord every one of them, and the ring of the world, Pentecost. Praise God, glory to God. The Holy Spirit, glory to God. Glory to God. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing out. Oh, lifted me, Lord, lifted me. When the sun was shining, Lord, lifted me. Lord, lifted me. Oh, Lord, lifted me. When the sun was shining, Lord, lifted me. I was sinking deep in sin, far from a peaceful shore. Very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard a despairing cry from the waters within me. Now save am I. I want to tell them not to me. You tell me when there's nothing else to love. Love you for me. Love you for you. You tell me when there's nothing else to love. Love you for me. Glory, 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 glory. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Mga minamahal, ang bawat oras na pagdama ng banal na presensya ng Diyos, ito'y napakalaking pagpapala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa oras ng mga minamahal, we will give a chance again upang ating madama ang banal na presensya ng Diyos. Huwag kung saan-saan tumitingin. Kausapin natin ang ating mahal na Panginoon. As we hear a worship special song para sa ating mahal na Panginoon, ang ating mga minamahal na mga awit, please welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, our combined youth and singles choir. Palapakan po natin ang mga Panginoon. Amen.
Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
worship you, Lord. Hallelujah. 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 Sing it from the bottom of our hearts. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, just to share, amen, noong malapay noon ay during his earthly ministry. Saan man siya naroon? People are drawing near. Because every time na sila po ay nalalapit sa Diyos, ang karamdaman nila gumagaling, problema na nalulutas, bagay na hindi kayang gawin at this very moment, sinasabi ng awitin, draw me near. Madalas lumalayo na tayo sa Diyos. Amen. Why don't we sing this again? And let our hearts pray unto God. Draw me near, God. Amen. Sing it from the bottom of our hearts. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. We worship the Lord, hallelujah, hallelujah. Thank you.
Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa Diyos. Thank you so much, Lord God. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating napakabait na Diyos. Amen. At yan po, mga minamahal, sabi nga natin, bantayan natin, mga minamahal. We should keep on drawing near unto God. Amen. Sabi nga ni Haring David, sometimes dumarating yung kanyang problema sa buhay. But one thing, he prayed unto God, at sabi niya, it is the best for me to draw near unto God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng napakalakas na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. At tayo'y ating pinaganda ang ating huling magbigay pasasalamat, ang ating beloved sister Miriam Misal. Amen. Praise the Lord. Lord. Purihin po ang ating pong pinakamalapay Jesus. Magandang hapon po sa ating lahat. Sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Penso Kristo, akin pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren, in-law to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elder, sa ating mga minamahal mga manggagawa, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Koy Bobornier, katuwang po ating pong beloved sister, Ate Vicer, at higit sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob sa akin ng ating pong pinakamamahal na Jesus na akin pong muli maibahagi ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat at nagpupuri sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Hallelujah. Lalong-lalo na sa inyong abang lingkod. At nandyan ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Jesus, sapagkat mga minamahal sa aking pagbabiyahe, mga minamahal, habang ako'y nagdi-deliver ng mga parcel, mga minamahal, ay minsan talagang may nadadaanan ako, mga minamahal, na aksidente, mga minamahal. At sabi nga po, mga minamahal, gaano man ang pag-iingat ng isang tao kung walang pag-iingat ng mahal na Panginoon, baliwala po. Amen. Ang pag-iingat ng tao. Subalit nariyan ang pag-iingat ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Kaya hanggang ngayon, sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, narito sa inyong harapan, ang inyong abang lingkod, patuloy na nagpapasalamat sa kabutihan ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Akin pong ibahagi muli, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, ang buhay ko noon, mga minamahal, ay masalimuot, mga minamahal, napakadilim, sapagkat talamak sa bisyo, membro ng fraternity, mga minamahal, at araw-araw yan, mga minamahal, araw-araw, umiinom ng alak, mga minamahal, pagdating ng hapon, alas 6, at talagang nandun na po ako sa bahay ng aking mga barkada, at talagang umiinom na po, mga minamahal. Wala sa aking isip, mga minamahal, na darating ang araw na ito, ang pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Jesus na ako'y tatawagin sa kanyang banal na ubasan. Kaya't ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus, sapagkat isa ang iyong abang lingkod sa tinawag ng ating dakilang Diyos upang magpasalamat, magpuri, at maglingkod sa Diyos na buhay. Akin pong muling alalahanin, mga minamahal, ang aking naririnig lagi, mga minamahal, ang Mateo 6:33, mga minamahal. Sapagkat ang iyong abang likod, mga minamahal, wala pong trabaho noon, mga minamahal, talagang kapag nag-a-apply ako, mga minamahal, ay ang tinatanggap, mga minamahal, yung mga
bagong graduate, fresh graduate, mga minamahal, sapagkat ang yabang lingkod, dahil nga sa pagbibisyo, mas nauna ang barkada, happy-go-lucky, mga minamahal, ay huli na ng maisipan na mag-apply ng trabaho. Subalit, mga minamahal, nung ako po ay maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, ako po ay nag-apply ng trabaho sa PR Gas, mga minamahal, sa Santa Barbara at bilang Chief Inspector po, mga minamahal. At nagkaroon po ng examination, mga minamahal. At talagang akala ko, mga minamahal, sapagkat mahabang panahon na bakante, mga minamahal, sapagkat wala na, lahat ng aking pinag-aralan, mga minamahal, wala na sa isip ko, mga minamahal. Kundi ang nasa isip ko na lang, yung mga papuring awitin na aking natutunan dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya't nang lumabas ang resulta ng exam, mga minamahal, sabay-sabay po kami, mga minamahal, hallelujah, na merong mga graduate ng engineering, graduate ng accountancy, mga minamahal, talagang sa kahabagan lamang po ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Hindi po nahuli ang inyong lingkod, mga minamahal. Hindi po nagpauli sa score nila, mga minamahal. Sa habag lamang po ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Subalit, mga minamahal, ang priority nila yung bata, mga minamahal. Kaya't sabi nila sa akin, mga minamahal, wala na yung Chief Inspector. Hindi na available yon. Ang available na lang po ay yung messenger, sabi nila, mga minamahal. Kaya sabi ko, mga minamahal, kung ito ay kalooban mo, mahal na Panginoon, aking buong puso na tatanggapin. Kaya sabi nila, mga minamahal, kung gusto mo, messenger, sabi nila sa akin. Sige po, sabi ko, mga minamahal. Kaya bumalik ka dito ng Miyerkules, sabi nila sa akin, mga minamahal. Kaya Miyerkules, mga minamahal, naalala ko gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Umaga yung aking interview, at hapon ang gawain ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Nag-uniform na po ako, mga minamahal, sapagkat isang yabang lingkod, kinhabagan, tinawag bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan bilang Jesus Finest Generation Choir, at nag-uniform na po ako, mga minamahal. Pagpasok ko po sa opisina, mga minamahal, nakita ko sa kanilang mukha, mga minamahal, para silang natulala, mga minamahal, sapagkat bilang messenger, mga minamahal, talagang yung uniform ng Jesus Finest Generation Choir, naka-blue, naka-necktie, talagang formal, mga minamahal. Kaya sabi nila sa akin, mga minamahal, hindi na ako in-interview. Sabi na, balik ka ulit sa Miyerkules, sabi nila sa akin, mga minamahal. Kahit anyo abang lingkod, muling bumalik ng Miyerkules, mga minamahal. Pagbalik ko ng Miyerkules, mga minamahal, in-interview po ako, mga minamahal. Subalit nagtaka po ako, mga minamahal, sapagkat ang nag-interview po sa akin, mga minamahal, yung pinakamataas po, yung branch manager po nila ang nag-interview sa inyong abang lingkod. Sabi ko sa aking sarili, bilang messenger, sabi ko, pinagpala ko, branch manager pa ang mag-interview sa akin, yung pinakamataas pa. Sabi ko sa aking sarili, mga minamahal. At sabi niya, maupo ka, sabi niya sa akin, mga minamahal. At pag upo namin, mga minamahal, tinanong niya ako, ang unang tanong niya, bakit sa edad mo nga 36, sabi niya, mga minamahal, 36 to 37, bakit ngayon mo lang naisipang mag-apply ng trabaho? Sabi ko, mga minamahal, noon ang buhay ko, nagpatotoo ako sa kanya, mga minamahal. Nagpatotoo ako, sabi ko, ang buhay ko noon, membro ako ng fraternity. Magulo ang buhay ko. Talamak ako sa bisyo, manginginom, marijuana, nagsisigarilyo. Yan ang buhay ko noon. So balit nang makilala ko ang ating pong pinakamamalaking Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, binago po ang aking buhay. Amen. Yun po, mga Praise minamahal. Patuloy po akong nagpatotoo sa kanya, mga minamahal. Hindi, yun na ang tanong, yun na ang una at huling tanong, mga minamahal, na tinanong niya sa akin. Sinunggaban ko na po ang pagkakataon. Talagang sabi ko, dito po, ma'am, sa Jesus Miracle Crusade, lahat ng uri ng karamdaman, pinagagaling ng mahal na Panginoon.
Mga bulag nakakita, bingi nakarinig, mga pipi nakapagsalita, mga ketongin, lilinis ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Marami po akong pinatutuo sa Kanya, mga minamahal. Pagkita ko sa Kanya mukha, namangha siya, mga minamahal. Kahit sabi niya sa akin, pagkatapos kong magpatutuo, mga minamahal, hintayin mo na lamang ang tawag ni Sir Arnel mo, sabi niya, mga minamahal. Lumabas po ako, mga minamahal. Paglabas ko, pag-upo ko, mga minamahal, hindi pa nagiinit ang aking pangupo, mga minamahal, sa upuan, bigla akong tinawag, mga minamahal. At pagpasok ko sa kwarto niya, mga minamahal, bigla akong kinamayan at binati. Sabi niya, mga minamahal, binabati kita, tanggap ka na bilang Chief Inspector ng Praise the Lord. Amen. mga minamahal. Kung hindi totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, una sabi nila sa akin, messenger, mga minamahal. Subalit naglilingkod tayo sa totoong Diyos na buhay, That's right, mga amen. minamahal. Kaya messenger, mga minamahal, biglang laktaw, mga minamahal, ang laki na nilaktaw. Naging Chief Inspector, mga Praise minamahal, the Lord, amen. dahil sa kahabagan, kabutihan ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalaking Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, so to other people, ay ito po a waste of time. Amen. Pero sa atin, mga minamahal, kung makilala nila ang Diyos na ating pinaglilingkuran, napakaraming mga gunansya. Amen. Upang tayo po, mga minamahal, ay makapagpatuloy, makita natin, mga minamahal, sa ating buhay ang pagbibless ng ating mahal na Panginoon. Nakita nyo, in-applyan niya, messenger. Amen? Tapos, mataki mo, trabahong mga mabibigat yan, mga minamahal, at talagang napakahalaga ng yung tiwala ng may-ari ng kumpanya. Amen. Pero despite yung kanyang ginawa, mga minamahal, isang tanong lang ang tinanong sa kanya. Nagpatutuo na yung ating mga kapatid. Ipinatutuo niya kung gaano ang Diyos sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry nagbabago ng buhay na dati napakagulo. Nung nakita niya, mga minamahal, sabi natin, pabalik niya. Amen? Welcome. Amen? Siya po'y tinanggap. Bakit? Hindi dahil sa kanyang galing, kundi sa Diyos na napakabait. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo and we come to the last but not the least na ating mahal na kapatid na magpasalamat. Ating po beloved Sister Miriam Misal sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang lahat ng pagdadakila po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagdadakila, pagpaparangal, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Dubling paggalang din po sa ating beloved evangelist at sa turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang pamilya. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kami po ay iningatan sa pagpunta po dito kanina dahil bagamat may mga checkpoint po, ako'y nananalangin at maraming hinaharang. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dire-diretso lamang po ang aming sinasakyan na tricycle po habang nagmamaneho ang aking kapatid po. Maraming salamat. Praise the Lord. Amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinapasalamatan ko po siya dahil isa na naman po akong naturo upang ibahagi ang kabutihan ng Diyos sa aking buhay, sa aking pamilya. Alam niyo mga minamahal, ako po ay may karamdaman pong asma. Simula nung buhat nung ako'y nabautismuhan sa banal na tubig sa pangalan ni Jesus, ito po unti-unti pong itinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganon din po sa aking anak nang may karamdaman na hydrocephalus po, siya po ay na-diagnose na hydrocephalus with TB meningitis po. Siya po ay naoperahan po siya na tinanggal po yung tubig sa kanyang ulo. Ito'y halos isang buwan po kami sa ospital po. Nung naoperahan po siya, siya po ay sa madaling sabi po, yung kanyang tubig na tinanggal po,
tubig sa ulo na tinanggal. Ito po ay pina-check sa iba-ibang ospital po. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil wala naman pong gaanong pinsala sa kanyang utak. Ito po ay sa madaling sabi po, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise po. the Lord. Amen. Hallelujah. Sabi ng doktor na nag-opera sa kanya, saan pong congregation po ang inaatinan nyo? Sabi sa akin ng doktor niya. Taga GMCIM po kami. Sabi po, kaya pala, ang anak nyo po ay naghimala ang Diyos sa inyong anak. Sabi sa maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Halos balat po siya noon nung ilabas po namin sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ngayon ay pinalusog ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. At isa pa po na patutuo ko po ay nung nakaraan lamang po na Biyernes po, siya po ay sumimplang sa kanyang motor, nabangga po niya yung aming gate. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil walang gaano nangyari sa kanya. Ito po nung sumimplang po sila ng aking anak, tumilapon po yung aking anak na babae doon sa napatilapon doon sa kalsada at yung aking anak naman na lalaki, napahiga po siya doon sa may tapat ng gate namin. Akala ko kung ano na yung napakalakas na kalabog po. Napakadaming tao agad ang umano sa kanya at hindi ko sila pinansin. At ang tiningnan ko yung aking anak na nakahiga at nabanggit ko lang sa aking bibig ay, Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, praise the Lord, 3 beses po. Agad ibidinilat po yung mata ng aking anak at itayo nyo na ako at walang nangyari sa akin, sabi niya. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Nandyan lagi ang habag at pag-iingat po niya sa amin. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa lahat ng mga pagpapalang pinapagkaloob po niya sa amin sa pang-araw-araw, sa pagpapalang physical, material, higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng pasasalamat tanging sa hallelujah, praise the Lord, pinakamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Diyan po nagtatapos ang ating po makikinig na mabuhay na patutuo. At lahat ng mga napakinggan po natin, mga minamahal. Yan po yung magsilbing mga inspiration sa bawat sa atin, mga minamahal. At sa paglago ng ating po mga pananampalataya. Amen. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Aking po iniling tayo po natin tumayo. Tayo po natin tumayo, mga minamahal, as we welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
Praise the Lord. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? That you love me? It's amazing. You are mindful of me. That you heal me. Glory, hallelujah. When I call. Is it true that you are thinking of me? That you love me? It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Who am I that you are mindful of me? We love you, Lord. That you hear when I call. Is it true that you are thinking? We love you, Lord. Hallelujah. And that you love me. It's amazing. It's amazing. It's amazing. I'm a friend of God. I am a friend. We love you, Lord. Hallelujah. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. You will praise the Lord. Hallelujah. God Almighty, Lord of glory, you are God. We pray. Thank you so much, Lord. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Oh God Almighty, Lord of glory, you have called me friend.
Sa tuwing kumikilos sa ating panahon sa ating kalagitnaan, samantalahin po natin ang pagkakataon. Hindi palaging bumabawal ang Panginoon sa atin. Ngunit kung siya'y kumikilos, kuminuwag na tayong manood. Ipikit ang ating mga mata, dumalangin tayo, magmamag-aawa, hilingin natin ang kapuspusan ng Santong Espiritu na siyang kagalakan, kalakasan, kalusugang espiritual ng bawat mananampalataya. Bago natin awitin ang huling awitin natin, minamahal ng mga awitin. Tayo muli dumalangin, dagilan mapagpala ng aming Diyos sa maraming sa langit. Aming napakamagitan, pinakamamahal ng Panginoong Jesus. Muli sa hapong ito, ang aming tao sa pusong papapasalamat. Maglalahati, magsamba, aming pinababot sa iyo. Dahil ikaw ay Diyos na mga Diyos, hari na mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Sabi mo mga kakulangan, sabi mga pagkakamalit, mga pagkakasala, humingi po muli kami ng kapatawaran. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Bisa na pagpagpalain lahat yung mga anak. Habang kami sinasaway, manimunin ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. And anoint this last song, Lord. In Jesus' mighty name I pray, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Lead me, Lord. Lead me by the hands and make me taste the rising sun. Comfort me through all the pains that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord. Lead me all my life. Walk by me. Walk by me across the lonely road of every day. Take my arms and let your hands show me the way. Show the way to live inside your heart. On me, Lord.
lead me all my life. You are my life. You're the lamp upon my feet, and all the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Even though at times I rather go along my way, help me take the right direction. Thank you, Lord. And lead me, Lord, and never upon my feet, and all the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Leave me, Lord. Panginoon, tulungan mo ako sa aking paglalakbay. Tulungan mo ako sa aking kahinaan. Ikaw lamang ang aking kalakasan. Panginoon, ikaw lamang, Panginoon. Ikaw ang Diyos na kumakabay sa aking buhay. Ikaw ang may hawak ng puso buhay ko. Ikaw lamang ang tanging mahal ko, Panginoon. Ikaw lamang, pag-ibig ko ang siyang sandigan ko, Panginoon. Pagtawakan mo ako, pag-ibig ko ay ingatan ko upang hindi na mawalay sa iyo, pag-ibig mo ang siyang sandigan ko. Doon pagtawakan mo ako, pag-ibig mo ay ingatan ko upang hindi na mawalay ang Panginoon.
Lord, praise the Lord.